Gawa ko guys sa barbecue. So, ilang peraso ito? 2, 4, 6, 8, 10, 11. Diba? Ang dami ko nagawa. Oh. Sa ano lang, sa ano yan guys? 500 grams na pork goulash. Ayan. So, bale may ano yan. May, tawag ito?
may sibuyas at, what do you call this one? Paprika, ayan. Kasi sabi ng asawa ko, ganyan. Tapos ginaya ko rin yung nandun nung kumain kami sa ano, nung nag-bowling kami, may ganyan-ganyan yung mga ano nila. Charot. Ayan, so yun. So, i-ano ko lang muna siya dito sa oven and then, lutuin ko siya sa labas. Ayan, sa pinaka-grill talaga. Ayan, so yun. Ako dito guys na isi-steam na broccoli at carrots. Ayan, yung aming dinner. Ay guys, ito na pala yung inihaw ko. Diba lumiit sila? Tapos nagkatanggalan yung mga sibuyas. Charot. Ayan, so yun siya. Diba? So yes. So hi guys, kung nakikita niyo nandito na yung anak na inihaw ko, diba? O, ayan o. Umusok-usok pa. Kasi wala pa yung sasawa ko. So titikman ko lang guys itong niluto ko ha. Charot, kuha ko ng isa. Nagkalaglagan yung mga ano guys. Yung mga pinaglalagay ko na ano, mapili tayo dito ng mga nagkalaglagan na yung madaming nagkalaglagan eh. Hindi pa madami lahat. Tingnan natin yung ginawa ko guys. May ano, sibuyas. Sarap. Sibuyas pa lang yan. Nangyat yung kanon. Sarap. Ito kasi yung paprika. Paprika ito na ano, snack paprika. Kinakain na itong, bumibili sila tapos kinakain nila kahit nasa sasakyan sila, ganyan. Sarap. Inihaw. Alam mo siya. Nagluto pala akong pomis. Kahit na may patatas. Bahal ko ng asawa ko. Konti lang naman. Sarap. Share ko ng asawa ko. We be in. That's all.